Hi! Yes, mga igala, no? Ma'am CG in the house. Donski! Yeah. And of course, may online shop. Live na live. Free shipping tayo nationwide. Especially dito sa mga bagong items natin na dumating ngayon. Dito po sa kanilang solar. So, yung mga solar lights lover out there, yung mga naiiyak na dahil ang taas na po ng bills ng kuryente nila. Marami tayo dito ngayon na ipapakita sa inyo mga free shipping items ng solar lights. So, maliban sa mga pang Christmas light decoration, meron tayong mga sensor light, no? Mga sensor light na bagay na bagay, lalo na kung lapitin po kayo ng mga malilikotang kamay. So, this is really good investment para po sa inyo and for your business at para po sa inyong bahay. Ma'am CG, mas useful talaga din dito ito yung mga area ng mga remote like walang kuryente. Yes, correct. Yung mga kung may mga pwesto kayo sa bukid, kasi syempre some of our kababayans, no, especially yung mga nasa metro, tapos may mga bahay kayo in the province na medyo hirap yung kuryente. This is good. No, di ba may mga dancer tayo dito. At saka Ma'am CG, wala silang halahin dito delikado kasi wala itong kuryente. Yes. Ay, may kuryente pero battery operated na siya. Yes. Walang sunog. Iwas tayo. Kaya malaking tulong to. Kaya nga ako i-endorse din ngayon kasi tutulungan ko yung Miss Maymay, ni Sisi Maymay para po sa aking ilaw. At saka Ma'am CG, si Ma'am Maymay po isa sa mga pinakamurang nagbebenta ng solar lights. Ay, hindi lang yung mura, may quality, and a very generous person talaga. Kaya hindi ako nagdadalawang isip talaga na tumulong kami po ng mga social climber. So big shoutout sa lahat ng ating mga sisters and momshies out there. Especially yung mga nandito po sa Cagayan de Oro. Nakubatiin nyo naman yung bangs ko. Sana makatulong sa function ngayon at mas marami tayong bumili. Shoutout nga pala yung last time na mga umorder, mga nag-PM. Naku po, asahan nyo po na malapit na po na dumating yan sa inyo kasi po on process na nasa JNT na po yung inyong mga orders, so di-deliver na po natin yan. At saka Ma'am CG, ang daming item na papalapit na po yung Pasko. So alam ko magagamit to. Very useful to, especially yung mga moms na mahilig po mag-decorate. Makakatipid tayo sa kuryente pag solar lights na series. Na series, yes. So yung mga nagtatanong po regarding dito sa mga nasa likod nating item, yung mga malalaking unit po yan na mga pang street lights, no? Meron tayong mga UFO. PM lamang po kayo dyan sa nakapin na pangalan ng my online shop. Bigat na sir na may naman? Ito, mga heavy duty yan eh. Yan, ito. Pwede kayo mag-PM, magtanong kayo, mag-inquire kayo. Meron tayong, pag mga ganito po, mga 1 week warranty po yan ha. Meron tayong 1 week warranty tungkol dyan. Hi Bratty, 1 kilong bangs. So, order ka na rin. Mga friends ko from Dubai, hello. Shout out sa inyo. Ayan, ako, magigising na sila. Meron na tayo 135 viewers. Ang dami, 140 naman. 140 na. Papadami ng papadami ito. Walang tulugan. Sinadya ko ngayon kasi alam ko yung mga nasa hinaguan ngayon ay nagpapahinga na tapos na kumain na, nakapaghugas na. So, ngayon naman tayo ay magbebenta. So, sa mga gusto pat interested, please tutok lamang kayo, ha? Sisimulan natin ang pagpapamile. Screenshot, ang procedure lang, screenshot kung ano yung item na gusto nyo, yung tanong ninyo. Then, pwede kayo mag-PM sa My Flores. Yung nakapin po dyan sa ating caption. At again, mga igala, hindi po ito scripted. Sulit, ano na to? Ano tawag nito, Ma'am? Suki na ako ni Ma'am. Actually, ang dami na naman po niya na pamili ngayon. Ang dami na. Paulit-ulit na kami dito, Ma'am. Pabalik-balik. Ayan. At saka, share ha. Share kay Ma'am CG ha. At saka pamay na lang. Thank you, Ma'am CG. Thank you, Dusty. Salamat. Salamat sa support. Uwi na ako. Kasi yung sari-sari store niya. Isang dance pa. Yung sari-sari store niya walang walang bantay. Baka ni Ma'am CG hawak mo. Okay, screenshot tapos PM po kayo. Yes, bye. Thank you. Ma'am CG, thank you po mo. Thank you. Baby boy. Screenshot lang sa mga gustong malaman kung magkano to at kung paano. Screenshot, then PM nyo po yung My Flores. Thank you. Ganda ba? Sana makatulong tong bangs natin. Marami tayong mapa-order ngayon, mga moms. Salamat. Ito po ay hindi free shipping ha. Ito, hindi to free shipping. Catherine Pagduma, hello. Ganda na natin. Oo, wait lang. Gusto ko madumaan dito. Mas malayo mo ng balulaw. Baka nang Ay, doon ka man dyan kasi ano ba na? Ay, oswa ka man. Pero mas malayo talaga dito. 1,000 watts, magkano po? Sa
Carmen ka. Wait lang, hintayin natin yung sister ko kasi siya yung mas kabisado. So, for the meantime, isuklay lang natin ng kaunti yung ating bangs. Kasi po, nalulukot na siya kaagad. Nalulukot na kaagad yung ating bangs na pang-pungsoy. Church, baby. Alin ko yung bangking na sila, ha? Ayaw na. I-picture mo lang kay ano lang ako. Picture. Parang nasa ganun first impression tayo for today's video. Tingnan na. Ah! Anong Chinese? Diba? Bangs-bangsan. Sa bangay talaga, bino? Bagay sa'yo, Ugbangs. Thank you. Sa mga may gusto po ng ganitong klase ng ilaw, PM lamang po kayo sa Maymay Flores online shop or sa Maymay Flores. Ayan po para po ma-accommodate po yung mga questions regarding sa magkaning amount and kung ano po yung mga watts ng ilaw. Ang ipapakita ko po sa inyo ay mga free shipping items natin, ha? Hindi, ano na. Yes, Ma'am Lenam, thank you. Direct. Sister. Roberto, punta kami dito. Thank you sa mga nag-share ng live natin. Maraming salamat po, ha. Ulo ko kaano punta. Ay, doon. Simulan na natin yung ating free shipping. Sa mga hindi po nakapag-avail ng ating free shipping noong nakaraan, nationwide po ito, ha. Ang tinutukoy po natin ay buong Pilipinas. Dito? Sa ako? Buong Pilipinas po, ha, mga moms. Dito? Buong Pilipinas. Free shipping. Ang street light, how much po? Iba-iba po tayo. Meron tayong Tigo 1899, 2499, 3499, 3199. At meron din yung tig 6,000. Ito yung mga heavy duty, 6,000 plus. Plus shipping fee po yun. Hi Joanna, thank you. Sa mga nag-order po ha, pakihintay-hintay na lamang po. Depende po yan kung ilang days po darating kasi hindi natin hawak lalo na ngayon kung halimbawang meron pong kalamidad, so medyo ma-adjust tayo. Medyo ma-adjust po yung delivery. Ayun. Namang hindi inaasahang mga pangyayari. Thank you sa mga nag-share. Salamat. Jocelyn Cadet, hello. Okay, simulan na natin ating mga free shipping items all over the Philippines sa mga products po natin na solar. No, payment first bago po i-deliver. Payment first po tayo. Don't worry, legit po itong ating mga items, no. Hindi po ako makiki-live selling, hindi ko matutulungan kung hindi po legit ito. Para syempre, ayoko din naman pong mapahiya sa inyo mga moms. Wala pa kayo ginano siya. This is Ate Maymay Flores. Sa kanya po galing yung mga tugas no, na gamit ni Brenda sa farm. Yung mga kahoy po na naupuan doon. And yung mga solar lights. Most of the solar lights na nandun ay galing po mismo dito kay Ma'am Maymay Flores. Simulan na natin. Magpamahin tayo. Screenshot ha. Simulan natin. Sisi. Ayan. Ito pong ating music lamp. 399 pa rin po ito. Free shipping nationwide. 399 po ito. Ate. 399. Ito po ay Bluetooth speaker na rin at the same time. No, payment first po muna tayo. Payment first. Ma'am Loida Fernandez. Sisi. Okay ang tubig. Ilang tubig ito sir. Okay, wala may. Mas gusto ko pang inumin yung kaysa doon sa ano. Wala may dahil. Sisi Mai. Ay, yes sir. Ay, yes ma'am. Yes ma'am. Pahir ako no, sample din. Payment first muna tayo. Payment first. Ha? Mamay, Yes sir, do it. may ilaw pa tayo ma'am si Gina walang speaker. Meron din. Ay, ako pala ko nandiyan. Ay, Wow. ayan, ano ba yan? May speaker. Ay, ano yan? Wala speaker pero colorful. Thank you, Ma'am Pia. Colorful siya. This is a Bluetooth speaker. Remote control operated po siya. So, pwede mo palitan. Ayan, pwede siya mag-red. Ma'am, Ingat. Thank you, Kuya Dodsky. Bye ma'am si G. Ayan, mag-green. See you again soon. Ayan, mapapalitan po ito. Maiiba-iba po yung color niya. So, para mas palitan natin yung ilaw. Thank you, Ate Celia. Ayan. Actually, okay na yung ganito kaliwanag eh. Para makita na natin yung mga sample ng light. Pwede nating bawasan, i-reduce yung liwanag, kung gaano kaliwanag. Ayan, para makita po natin yung liwanag niya. So,
pwede siya mag-red. Tulog din daw. Yan, green. Papunta lang ng malay-balay. Yan. Bluetooth speaker po ito. 399 free shipping, Sheila Suarez. 399. Di din po pwede yung... Norder ko na po ba na-send na kasi kung hindi pa dagdagan ko pa po para minsan ng shipping fee. Joanna Reyes, it's free shipping ha itong mga items na to. Pero kung o-order ka ng ibang item na hindi free shipping, okay lang din naman. Mas maganda Ma'am Joanna Reyes. Na-deliver na iba M3 set. Ano yung dadali namin na po? Sheila Suarez. Solar din po yan. Hindi po siya solar. Ito yung para sa ano mo. Pwede ito sa room. Sila nagasta sa iyo. Bluetooth speaker operated to. Iko-connect natin yung isang phone natin. Testing natin. Maganda to. Pwede to sa mga anak ninyo. No? When is your plan? Kung ako, ikaw ba na ako agaroon? Pero pwede na kung sa ano, sir, dito ay Saturday, Sunday. Kaya ang mga bata. Sa amin din, sa amin din. Saturday, Sunday. I-test Friday natin. ng hapon or Saturday or Sunday. Tama. Pakishare yung ating live mga ma'am siya. Ayan. Makikita niyo yung color niya. It's colorful. Oo, mga anak. Pwedeng white lang din. Ayan. Wow. Pwedeng blue. Ayan. Iba-iba siyang kulay. Maria Williams, hello. So, Bluetooth po ito ha. Pwede pa try, ma'am, she's a speaker. Gail, ito lang kinukunik ko siya. Ate! Okay lang sa Eric. Main ko 3 sets ang send ang details. Ma'am Sheila Suarez, PM po kayo, sa caption ko, makikita mo din yung may online shop or may Flores. Hindi, pero mo na kung phone mo. Bye, baby boy! Kasi hindi ako makakonect sa wifi. Kalimutan na, cellphone ba? Oo. Ma'am Sheila Suarez, PM po kayo, may Flores. Ano ba yan? Parang may lights na siya. Nakakolect nito tapos bayad blue. Okay. This is for only 399 free shipping nationwide sa buong Pilipinas po. Maganda, nakita ko talaga. iLink ba to? Oo. Maganda yung pagkakita. Ayan. Ay, may video ba ka? Ite-testing po natin yung music ha, para po na sa ganon marinig nyo po siya. Baby boy! Yan. Hala, mura ka girl art. May paborito na may gusto lang ako ng tayo lang yung nila. Kaya ako, maganda, pero kailangan ko ba kayo sinuling kayo yung natawag sa tubig? Aksing? Pwede mo siya mapataasan yung volume. Mag-reseller po, ma'am. Gail, pwede naman. Yan po. Baka makapiright tayo sa music. So, ayan po ha. Sample natin sa ating Bluetooth speaker, mga moms. Pwede mag-reseller. 399 po. Free shipping. All over the Philippines. 399 lang po. Yan. Hindi po to solar ha, mga moms. 399. Screenshot nyo na po. PM nyo lang My Flores. 399. Now na po. May remote control operated po siya ha. Pwede mapalitan yung ilaw and yung volume maisagad. Hi, good evening. Maayong gabi. Ako, pang benta lang din po. Yes, Ma'am Gail. 399. Sa iba po yan, nasa 500 na po yan. Ito, 399 po, tapos free shipping pa. 399 free shipping po, mga moms. Paki-screenshot na po natin sa mga interested. 399. 399 free shipping na po yan. Thank you so much. My Flores po PM. Sis, marami na nag-PM sa iyo. Ay, yes, ma'am. Hi. O, sama ni siya, ma'am. Sige, off ni mo? Gi-off? Oo, para makita nila yung ilaw. Okay. Okay lang, ma'am. Okay lang. Pabili 399. Ma'am, sabihin, PM po natin si, My Flores. Nakapin po sa caption ko.
So, ito po emergency light. Tatlo po ang klase ng ilaw niya. Meron yung square. Ayan, meron dito, ito, at saka dito sa unahan. So, pakita natin. Yan. Pangalawang ilaw. Pangatlong ilaw. Yan. Palagi, hindi. Ito po ay... Asa ba yung mga papel ko, Sisi? Nandito, ma'am siya. Kasi, try mo, warm japo na, na water. Yeah, please. Thank you. I love you, ate. Yung solar na green carton sa likod. Mamaya po, pero hindi po kasi free shipping yan. Pwede nyo siyang screenshot. Tapos po, mag-message kayo sa My Flores. Ayan, tapos, kung ano yung item, patong ulit. Ito ay ang ating emergency light. Solar din po ito. Ito yung panel niya. Solar panel. Paarawan nyo lamang siya. Tapos pwede nyo siyang magamit. 299. Yan. This is really good din. Alam mo, nakakatuwa, no? Samantalang noon, kailangan natin ng gasera, kailangan natin ng kandila para magkailaw tayo. Ngayon, sa tulong ng init ng araw, no? Malaking tulong tong ating mga items. So, this is 299. emergency light. Ito ba yun? Yes. This is 299. 8 to 10 hours, pwede mo siyang magamit. So, simula na gabi, alas 7 ng gabi o alas 6 ng gabi hanggang sa kinaumagahan, magagamit mo siya. And sa mga may gusto po ng mga nandito sa likod, screenshot nyo lang, tapos lagyan nyo kung may tanong kayo, My Flores, mag-PM po kayo. Mamaya na kasi yan para dire-diretso tayo. This is 299 LED emergency lamp rechargeable with cord na po ito. Pa-screenshot na lang. Again, thank you, ate. Ito lang. Paki-screenshot na lang ang ilaw niyan, tatlo. 1, 2, and 3. Ayan. Kitang-kita mo na yung liwanag nito. Pwede lang charge sa kuryente. Pwede rin po, Ma'am Sheila Suarez. Ma'am Sheila, samantalahin nyo na po ha, kasi free shipping po ito. So, kung 299 to, wala na kang babayarang shipping fee. 299 po. 299. 299. Paki-screenshot na po. The more na mas marami pang regalo, lalo na ngayong Kapaskuhan. O, diba? Let's be more practical and useful regarding sa mga nire-regalo natin, sa mga mahal natin sa buhay, sa mga family and friends natin, diba? Mas ma-appreciate nila. Nag-PM na po ako. Ma'am Sheila Suarez, sige po. Sisi. Yes, ma'am. Later na ako mag-reply, ma'am. Samantalahin na natin habang nandun sila. Kaya dito na nga ako nag-live sa akin. Ayan ha. Screenshot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 299 po. Yeah, may bubble wrap po yan ha, para safe. 299 times 3 din, Ate Sauri Umaga sa Davao. Ma'am Shi, paano ako pa-PM sa My Flores? Nag-PM ako, Ma'am Shi. Sige na, sige, para bukas wala na tayo masyado, dire-diretso lang tayo. Please, para hindi na sila mag-PM din sa akin. Pag-check ba? Ayan. Upo ka kasi, okay na ako dyan sa ganyan. Okay na ka? So, So, ito yan po ha. Ito lang po, isang color lang. Ang importante lang naman yung kulay. Wag yung color. Kung ibibigay nyo siya at mga magkakakilala, lagyan mo na lang ng pangalan, I suggest. Na, at least, ano pa siya, mas touchy. Kasi may pangalan nila. Yes, solar po ito, solar. Thank you, Ate Sauri. Dagang salamat, ma. Malaking tulong po ito. Tinutulungan ko si Sisi My Flowers because she's also helping us. Not just brain damage, but the entire social climber squad. No, kasi yung mga nagagamit naming kuryente ay yung mga solar lights, yung mga nagagamit naming yung binigay niyang electric pa na ilaw, no, napapakinabangan namin. Paki-screenshot po ha, 299. Free shipping po ito nationwide, 299. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Thank you. Walang Christmas. Meron po tayong Christmas light. Ito na po, susunod na po natin. What's happened? Ayan, nandito na po yung ating LED string light. No? Ang ating LED string light. So, yung 10 meters natin ay 249. Depende sa haba. Hello, sis, magkano ang solar generator? Meron kaming solar generator. Solar power bank. Yun nga, yung solar power bank. Yung parang generator siya ang peg. Pero ang tawag kasi dito sa amin is power bank. Pero kung
sa mas mabilis maunawaan at maintindihan ng tao, it's generator. Meron tayo rito. Ito muna yung ating LED string light power Christmas light. Yung 10 meters po ay 249. 249 po ito mga moms. Bukas ng tanghali magla-live ulit ako. Baka may dumating na bago tayong items. Mamaya may papakita po akong bagong items na dumating. So ito po, available po ang warm light nito. Yan. Ito po yung warm light. So, kailangan ko lang i-cover yung solar para umilaw siya. Tama ba? Yan. Nakikita nyo po. Yan yung ating warm light. Hi, Sis Junray. So, this is 249. 10 meters po. Pag nag-order kayo, sabihin nyo lang kung anong meters. Then, LED string light. Or Christmas, LED string light 10 meters. 249. This is 1049. May stand na rin yan yung ating yung ating what you call this, ating panel, bendable yan, diyan ka matutulog, yes, hanggang bukas po ng tanghali. So this is 249. Yung ating 32 meters naman ay 699. Ito po yan, colorful. Pwede siya sa outdoor. Yes, pwede sa outdoor, pwede sa indoor. Basta po maaarawan. Hi, Sister Lloyd Dasco. Rishay Mase. Ito yung colorful. Yung 10 meters po natin is warm light. Ito yung colorful. Mga moms, dito na tayo sa colorful, 699, 32 meters. Gano'n man kalaki yung lalagyan mo ng ilaw o ng liwanag, kayang-kaya niya po. This is 32 meters, 699. May stand na rin po itong kasama, mga moms. Pa-screenshot ha, LED string light, 32 meters. 32 meters, 699. 699. Eto sis, ano to? Iba to? 20 meters, ma'am. Bakit iba yung nakalagay? Oh, factory, yan? Problem. Okay, again, 699, 32 meters LED string light. Pakisabi, 32 meters LED string light, 699. Pa-screenshot. 1,800 lang. Sleep. Pa-screenshot na lang po. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Colorful po yan. Pa-screen, 1, 2, 3. Colorful. Warm na. Warm and colorful po ito. Yung 32 meters. Kaya po ba may deliver sa Manila? Yes, nationwide po. Sa buong Pilipinas. Meron pong umorder sa amin mula sa Ilocos na papadeliver na po namin through JNT. Okay. Next, yung 20 meters naman is 449. 449. Ma'am Gail, pa-screenshot ha kung ano po ang gusto. Ma'am Sauri, mas barato diri ma'am. Pagpunta mo sa pagpunta mo sa tawag rito, dire sa Hinaguan, ipamit kita kay madam, baka marami ka pang magustuhan ng personal. Ngayon, mag-order ka na. This is 20 meters, 449. Warm light lang po ito, no? Warm. Warm light. 10 meters of 20 meters to. Ito ay 449. 20 meters, 449. Pa-screenshot, 20 meters, 449, warm light. 20 meters, 449. 20 meters, 449. May stand na rin pong kasama yan, ha? Indoor, outdoor, pwede po ito. Basta po maarawan siya, may charge para po magamit. Okay, next Christmas light po tayo. Solar pa rin po tayo. Solar pa rin. Solar pa rin po itong Christmas light natin. Ito naman ay tinatawag po nating drops. So, may color for Ma'am Sheila pa, screenshot mo yun ha. Tapos po, PM kayo sa may Flores para sabay-sabay. Sa mga gusto pa magpahabol na naka-order na nung una, pwede pa rin po kayo ha. Ito ang solar drops Christmas light natin. 599, 50 LEDs. O 50 yung ganito po. 50 pieces. At 7 meters yung haba. Okay, ito ang available naman itong ilaw ay colorful. Yan yung colorful. Colorful lang ba ito, Sisi? Colorful and warm and white. White, warm. White, warm, at saka colorful.
Eto. Pwede ito sa labas ng bahay ninyo or sa bintana. This is really good. Nakakainganyo. Lalo na sa mga nangangaroling. 599. Solar drops. Pa-screenshot tayo. Solar drops. 599, 50 LED, 7 meters po. Solar po ito. Pwede rin tong indoor or outdoor. Basta po maaarawan yung ating solar panel para po nang sa ganun makapag-ipon siya ng energy at mag-on siya kinagabihan pag nagdilim. Ayan. Solar drops. Pa-screenshot. Solar drops. 599. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito muna yung CCTV stand. Medyo binibilisan natin kasi may mga bago tayo na. Payment first po. Payment first. Brian Kit. Payment first. Asa ba? Okay, itong solar lawn light. Waterproof na may different colors siya. No, ito. Nag-iiba-iba po yung kulay nito. Tapos yung solar panel niya nakakabit na po siya mismo sa kanya. Yan yung solar panel. Ay, hindi siya Ma'am, ito. Ay, lobat yan, ma'am. Ay, kana siya. So, this is 499 mga moms. Kanang nasa likod ni mo pila na. Paki-screenshot po, tapos PM kayo sa Maymay Flores para siya po directly na makasagot ng inyong mga orders. 599. Mine, 599 solar drops. Sige ma'am, screenshot nyo po, ma'am Zel J. Tapos, ano po tayo, ha? Screenshot nyo po, picturean, screenshot, tapos, message pa sa Maymay Flores para mas mabilis pong maayos yung order. Tapos kung anong kulay, warm, colorful, or white. Ayan. Warm, white, or colorful. 599. Yan po yung drops. Marami tayong stocks. Lalo na ngayon free shipping. Sayang naman po. Avail nyo na po yung free shipping natin. Itong solar loan natin, bagay ito sa inyong mga garden. No? 499. Meron po nito sa hinaguan. Nag-iiba-iba po yung kulay. Ginagamit din po itong ilaw na to kapag nagpe-perform sa hinaguan. This is for only 499 mga madam. Waterproof na to mga moms. O, kunin nyo na. Nag-iiba-iba kulay nito. Meron siyang violet, green, red, yellow, white. So, iba-iba. Nag-iiba-iba yung color niya. Pa-screenshot, Solar Lawn, ang pangalan, Solar Lawn. L-A-W-N, Solar Lawn. 499, waterproof po ito mga moms. With different colors na siya. 499, Solar Lawn. How much for Solar Mars lamp? Mars lamp? Ano ba tayo nun? Wala po tayong Mars lamp. Kung ano lang po yung mga pinapakita namin, Ma'am Jessica. Nandiyan na naman yung aso mo. 499 Solar Lawn. By screenshot, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay. Next natin po ay ang ating solar sensor. Nabusog ako, uy. Ang dami kasi pinakain ni Sisi sa akin. Ang ating solar sensor light CCTV type. May remote control po ito at 77 LED. Para siyang CCTV. So, sensor siya pang may dumaan na tao, automatic mag-iilaw. Sa likod nyo po. Yung nasa likod ko, baka screenshot nyo na lang. Tapos, mag-message po kayo directly sa Maymay Flores for more information. Free shipping po yung ating dinidiscuss ngayon. Free shipping. Yung mga nandiyan po, hindi po yung kasama sa free shipping. Again, this is 299. 299 solar sensor light CCTV type. Pag umorder kayo, screenshot nyo to, 299. 299. 299 po, may kasama na tong remote, mga moms. 299. May ano ba natin yung... Wala, ma'am, hindi na. hindi na i-charge. Oo. This is Lobat lang, 299. pero maliwanag yan. White na carton po ng Mars lamp. Ha? Ano mo Mars lamp? White. Ito, music lamp. Music lamp? White na carton po ng Mars lamp. Mars lamp. Ito ba? Wala kaming Mars lamp. Music lamp lang po. Bluetooth speaker.
So again, CCTV type, solar sensor light, 299. Pa-screenshot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you. Ayan. Sa mga nag-mine nung nakaraan natin na tawag rito, nung hindi. Friday. Na-ship mo. So, pa-ready na, pahintay na lang po. So, ito naman ay solar sensor light din po. Ito naman ay 3 heads. 3 ulo po ito, mga ma'am. May cord na po siya. Tapos, pwede rin siyang i-charge. So, solar siya and rechargeable. Nasa ibabaw ng ulo mo, ma'am, si Gian. Gina Minya. Mini-minya. Hindi, ito. PM na lang po. Screenshot nyo, tapos PM nyo. Ha? PM nyo po may Flores. Upgraded na siya, ma'am. 2199. 1,000 watts. 1,000 watts po yan. Ayun. Ayan, 3 heads na po yan, ha? 3 ulo na po yan. Ako, ewan ko na lang kung di niya pa makita kung gaano kaliwanag yung pagmamahal mo sa kanya. Huy, mga moms, ano ba? Inaano ka ba? Sa mga dentist out there, baka kailanganin nyo pa to, oh. Kitang-kita talaga mga tartar at tinga. Ano ba? Ayan. Mga moms, sa Maymay Flores kayo mag-PM, ha? Maymay Flores. Maymay Flores, ma'am, si Vic. Ang iba Ayan. kasi sa Maymay online shop. Maymay Flores lang siya. Maymay Flores po, ha? Ayan. Sa mga nag-PM sa akin, marereply ako kayo next month. Oh. Direkta po kayo sa kanya para po, hindi na tayo palipat-lipat na, para isang message lang. This is, nako, ito, napakaganda po nito, mga moms. Bongga nito. 192 ang LED light nito. May remote control na po siya. 3 headlight. Waterproof din po ito, mga moms. Lahat ng solar natin for only 699. 699. 699, mga moms. Kapag di nyo makita yung may Flores, may online shop yata yung inano ko. Comment ka nga. Comment ka. Para magko-comment siya. Ipipin ko po kung saan kayo magre-reply, ha? Again, pa-screenshot, 699. Baka mag-abono ko. Tama, 699 nga. 699, free shipping nationwide. Screenshot natin. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ito po yung solar panel niya, nakahiwalay, ha? 699. 699, mga moms. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Rechargeable na rin po ito, mga moms. Gusto nyo gawing emergency light, pwede rin po. Ayan po. Ayan na, yung may Flores po, yung nag-comment po. Diyan kayo mag-PM, mga moms. Sa mga may tanong, sa mga order po, diyan po kayo mag-message. Ipipin natin. Ayan. May Flores po. Ayan po, ha, yung nakapin. Please. Ayan na, ma'am, siya. Ang daming message. Ayan. Okay, ito ang emergency light natin. This is LED emergency light lamp. Pahaba naman to. Ito ay rechargeable. Rechargeable po ito. May kasama na siyang cord na pang-recharge o pang-charge. Mga moms, maganda ito kasi, ayan o, tingnan niyo yung ilaw. Malaki po ang nasasakop niyang liwanag. Ito po. Pahaba po siya. Naalala ko noon yung emergency light natin, diba? Uso yung malaki na parang kasi laki ng thermos. Tapos, meron kayo noon dati. Tapos dalawang ganito. Meron kami. Diba? Pag may ganun kayo noon, mayaman kayo. Ngayon, pag may ganito ka, mas mayaman ka sa mas mayaman ka kasi makakalis ka sa mga bills. Diba? Maganda po ito, yung mga solar lights natin, mga moms. Ayan po. Ayan. Mga madam, ito pong ating LED lamp, emergency LED lamp ay 299. 299. Paki-screenshot na po natin, mga moms. Screenshot natin, 299. 299 na po ito. 299 free shipping. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, thank you so much. Next natin ay ang ating solar garden lights. Ito mo, ito marami po nito ang gumagamit dito sa Pilipinas, especially now, this Christmas season, no, mga moms. Ito po ay solar din po siya. Tapos, 2 piraso na siya sa isang box. So, for only $998, ay sorry sister.
For only 998, meron ka ng napakagandang solar garden lights. Ito yung parang fountain siya. Parang fountain pag umilaw. Ayun. Yan po mga moms. Oh. Tapos ibubukan mo lang siya. Ibubukan nyo lamang po siya. Ikala nyo siya, ibibilog nyo lang siya. Yan po. Oh. Ngayon po siya kaganda moms. 998, dalawang piraso na po sa isang box mga moms. 998. Free shipping na po ito. 998. Dalawang items na po. So meron siyang warm and may colorful ka ba dito sis? Wala. Meron, Mamshi. May colorful at saka white. Blue. Naadya pong tayo blue. Meron pong Shopee checkout. Wala po, Ma'am Fauna Floors. Direct po tayo mismo dito. Ayan na siya. Dito na kayo sa amin. Free shipping, Ma'am Fauna Flora. O, sayang. Order na po kayo. Paki-screenshot na po. Solar Garden Light. Solar Garden Light. This is 998. Dalawang piraso na po yan. 998. 998. 998. Yan, mga moms, 998 ha. Avail na po, avail na. Malapit na tayo sa ating new item na free shipping. I know for sure magugustuhan nyo rin to. Grabe. Ang ganda. Napakabait ni Sister Maymay kasi po free shipping niya talaga yung mga items. Oh my God. Ang bongga niyan ha. 998 emergency light, how much po? Meron tayong emergency light lamp. Meron tayong tiga 299. Parehas ba yun ng CC? 299? Yes, Mamshi. 299. Yung emergency lang, yung mahaba. At saka tong Oh. radio type. Oh, yan. 299. Eto, Ma'am Donlin ko. This is 299. Tatlong ilaw po yan. Ayan oh. Solar po ito ma'am. Solar 299. Paki-screenshot po. Paki-screenshot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito yung isa nating emergency LED light lamp. Paki-screenshot ha. Get ready. Paki-emergency. 299. Ang dami, sister. Grabe ka. Mahaba po ito. Free shipping yan. Oh. Grabe. Marami tayo, Mamshi. Ayan, 299 po yan, ha? 299. Ganyan po kaliwanag, Mas maliwanag po sa pagtingin niyo sa iyo. Char! Paki-screenshot. May kasama na siyang cord for, charge. Okay, next item tayo. Yeah, meron tayo rito mga Crystal Magic Ball Light. Ito ay hindi solar, mga moms. Pero ang bongga nito kasi, pwede kayo mag-party-party kasama ng iyong mga friends. Lalo na this Christmas season. The Bluetooth device is ready to pair. May Bluetooth din siya. Bluetooth speaker din. Wow. So, habang nagdi-disco kayo, yun na rin yung music ninyo. Kabog to. Bluetooth na siya. Pwede ka na mag-disco. Ayan po, Party, party. Diba? Kabog. Ilang days pong madi-deliver. Depende po kung saan kayo, ma'am. Dito po kami sa CDO. Importante po free shipping. Brian. Ano pong courier? JNT po. Tama, sis? Oo, Mamshi. Ito po ay 499. May Bluetooth speaker na rin siya kasama. Ate, pero ng phone mo ulit. Ayan, ang saya, Party, party. Ako. Ako connect. Ayan, pakikinig na sisi. Alam, tayo nating bago ngayon. Mga pang free shipping. Naku, nakakaloka. Umorder na kayo. Inom sa Mamshi. Marami tayong solar light. Paki-screenshot po. Paki-screenshot. Donlin ko. 499. Bluetooth speaker. Tapos magic ball light na rin siya. Disco light, Paki-screenshot para maganda pagkakamodel.
Matesting tayo ng music habang ginagamit natin yung speaker niya. Ito ba yan? Wait sa mom siya. Yes. The Bluetooth device Is is connected successfully. May action po siya. It's connected tayo successfully. Wait ha. Screenshot ha. 499 free shipping all over the Philippines. Malaki yan, malaki. Opo. Malaki sakop to yung buong... May ilawan nito buong court. Asa na nga? Yan ma'am siya ang YouTube. Uy. Ato No cellphone mo. Okay. Ayan, mapatesting tayo ng music. O sa love song? Kahit ano lang, sige lang. Sige, kahit ano lang. Ay. Malakas yun eh. Mangako ka sa akin na hindi ka magda-download ng lending app. Naku, lending app yan sinasabi ko sa inyo. Yan ha, may speaker tayo ha, mga ma'am siya, kabugyan. Tapos, pwede nyo siyang pataasan ng volume dun sa cellphone nyo na mismo. May kasama pa po siyang remote control mga moms. Pwede yung pataasan ng volume. Yung speaker niya magkabilaan, dito at saka dito. Tignan mo yung lights, ang ganda Diba? Ang ganda ng lights niya. Oo. Mom siya. Wala. Hindi ko, natatakot ako i-move eh. Ayan, okay na yan, Sisi. Thank you so much. Again, pamain na natin. Pa-screenshot. Pa-screenshot. 499 free shipping nationwide. This is 499. Ma'am, Marami na rin kumamit. mag-reply lang ako after nating live. Kaya ko yan. Hindi ko bahala. Ipagod ka na, mamaya humili ka na naman. Oo. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Paano ko, Sisi? Kasi hindi ko rin yan makakasikaso. Magbabayad pa man yan. Re-replyan ko lang sila later regarding sa mga order nila. Maganda kasi kung payment first po muna tayo mga ma'am siya. Kay Nationwide man. Ang Tsaka free shipping naman po. yes. Kami naman. Mahirap Sisi, pa-connect ako ulit nito. Bluetooth, please. Ito Mm-hmm. naman ang ating Bluetooth speaker with microphone. Ako, nakakaloka kayo mga moms. Alam nyo, napakaganda nito. Na-testing ko na ito na nakaraan. This is only for magkano? 899. 899. Free shipping. Free shipping din mga moms. Kung gusto nyong at wala kayong pangrenta ng inyong Karaoke. ng karaoke. Your device is successfully connected. Kayong may echo agad. May remote control din po kasama yan mga moms. Sample lang. Oh, I'm living on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. In your eyes, I can see the reasons why our love's tonight. You and I. Where you think? Bluetooth po yan ha. May pag-ilaw, bongga speaker. Step on you. Ang ganda rin pag-ilaw ka ng boses mo. Yeah. I've got it sitting down, you must know that it's just been you. Yes, I'm on my way. Okay, makapakasiray tayo, Moms. This is for only 899. May microphone ng kasama. Free shipping. Free shipping national. Ikaw ba kay tatakbo this coming election? 8 inches to po. Pwede mo na ito yung dalhin mo. Di mo na kailangan magsisisigaw ka sa maputo ng litid mo. Kung sakali namang hinahanap mo yung anak mo, pwede rin ko. Ewan ko na lang kung di umuwi agad dyan sa lakas nito. 899 free shipping. Pa screenshot na tayo mga moms. 899. 899. Bongga rin ang pang-regalo this Christmas occasion natin ay Cavite or City. Kahit saan po sa Pilipinas, free shipping. Free shipping. 899.
899, pakimay na po. 1, 2, 3, screenshot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, thank you so much. Next item tayo. May lagayan ng microphone sa likod O, ayan dito. Hindi siya basta ipapatong lang kung saan-saan. Diba? Pagkatapos kantahin, gamitin, ganyan na siya. $899 lang. Okay, next natin po, another solar Christmas light. Ito naman po ay curtain. Ma'am Bernie Castillo, tama? Yes, ma'am. This is curtain style. Warm color. Noon sa manood. Ayun. So, meron tayong warm and Colorful and white. ayan. White, colorful, at saka white. Ayan. Warm, warm Pwede siyang light. steady Japon. Ayan. Pwede mong maiba-iba yung blink-blink. Ayan. Slow-mo. Ayan. Slow down. Ganyan. Ito naman po mga mom's curtain, Christmas light. Pa-screenshot. Ang tawag dito ay curtain Christmas light. This is for only 1,199. Tama, Sisi? Yes, ma'am. 1,199. Free shipping. Free shipping nationwide ha. Mahaba to. Ang meters nito aabot ng Mga 7. 7 meters. And then, ang marami, 144 LEDs. 7 meters po. 7 meters warm, merong white, at saka colorful. Yung po yung mga klase ng bulb niya. Screenshot tayo nito. Tapos, ang ilagay nyo po, pag ano nyo po, pag nag-message kayo dyan sa My Flores, yung nakapin po, ang sabihin nyo lamang po ay Solar Lights Curtain. 1,199. Ito po yung colorful niya. Ayan yung colorful. Then, ito po yung ating white, warm light. Yan. This is for only 1,199. Paano kung dalawa kukunin nyo? Kasi free shipping naman Oo. So, wag na kayo maganda tumawad. quality ito, ma'am. Makapal kasi Maganda siya. ito. Makapal din yung cord. Iba yan sa quality So, this natin is ito. safe. Grabe kasi. Mine yung speaker. Oo, Sige no, po, ma'am. screenshot nyo Ma'am Beth Castillo ha. Yung may microphone ba? This is 1,199 ha. 1,199. Next item natin is yung ating meteor. So, ito solar din po ito. Solar Christmas light po ba yun? Yes, Ma'am Fena. Fema Abriam. Yes po, solar po. Ito ay 8 tube. 7 meters. 7 meters din yung haba. White color siya. Puro Meron white tayong- lang? Hindi, Wala. merong white, merong warm, merong Colorful. colorful. May coming tayong blue, ma'am, purple. Okay. Pero coming pa sa ngayon. Ito muna, white, warm, at saka colorful. 8 po yung tube. This is for only... Magkano ito? 899. 899. Solar din po ito. Solar din po siya mga moms. Ayan. Maganda to sa mga puno ninyo. Kung meron kayong malalaking puno, you want to decorate it sa, ayan yung colorful. Meron ito sa sa hinaguan. We have colorful, white, and warm. 899. Free shipping. Saan ka pa? Ano na ba hinihintay ninyo? Screenshot nyo na mga moms. Ang tawag po rito ay solar meteor. Meteor shower Ma'am light. Bet, pa-PM po, my Flores. Ma'am Beth, andyan yung pangalan niya yung nakapin, My Flores. Baki-message po siya. With the screenshot. Oo, ayun na nga. Ay, maayong gabi. Malan din si Ma'am si Junior. Maraming gwapo pala dito sa lugar din ng mga Maymay. Mukha nandito na yung aking forever. 899. Ano ba? 899, ma'am, free 899. Presyong suki, free shipping pa. Ano pang hinihintay nyo? Ano ba? Halika na. 899 po, mga moms. 899. Gwapo cute siya. Hindi mo magmahay. Magwapo ka 8 mga tube. bago. Walo po yan, 7 meters.
May white, may colorful. Depende sa trip ninyo kung anong gusto niyo makita doon sa inyong bahay. Uy, suggest ko lang sisi. Bigyan mo kayo ng CCTV na ano doon si Brenda. Solar? Wala. Out. Hindi yun yung ano, hindi solar yung CCTV na ano. Mas tsada solar. Yung may memory. 360. 360 man yan. Iba yun solar ko as in wide. Mm, Makita mo talaga, pag iso mo, makita talaga yung mukha. Mukha. Hindi siya mag-pixel. ito po, yan. Again, this is 899. Pero syempre, kung maliit lang naman yun. Doon lang sa store po. Doon sa store, okay lang. Sa store, para lang doon sa mga Pero- papasok ba na Oo, entrance. oo. Ano yan? Electric. Oo nga, yung parang ganyan ng ano. So, this is 899. Okay, next item. Ito po yung mga bagong item natin, mga mom shy, mga hindi pa nakapanood, mga first time na makakanood. First time nyo lang dito makikita. Grabe. Pasensya na, sumuko na agad yung bangs ko, mga mom shy. Sumuko na agad yung bangs natin. Hindi na po napanindigan ng pawis ko. Isa yun sa mga dahilan bakit ayoko pa nagpapariban. Kasi pawisin po ako, so mabilis siyang kukulot. Sayang lang yung pera. Okay, eto na po, next item natin. Ito po mga bagong item po ito na solar po. Solar siya, free shipping nationwide. Free shipping, kaya kung ako sa inyo sa mga nanonood ngayon, sa mga nagsishare ng live natin, maraming salamat. So we have 114, ayan, not bad. Marami pa rin naman. So, meron lang sa inyong bumili na 100, okay na ako. Yung 14 viewers, okay na yun. So, unahin natin itong ating, wow, what's this? Emergency bulb. Ma'am, i-open mo. And then gamitin mo yung kamay mo. Ito yung nakaraan. Pa-up na ako, sisi. Yan. Okay, ito yung, emergency bulb. This is, very efficient and very useful, no, kahit saan ka magpunta. Kasi parang emergency light din siya. So ang gagawin mo lang sa kanya is para ma-charge siya, isasaksak mo siya sa saan na yun, sisi, yung ano natin. Yan. Receptacle. Ang tawag dyan? Receptacle. Receptacle. Oh, naandan siya. May pakapin So mo. kailangan mo lang siyang i-charge sa ganito. So this is not solar. Hindi solar. So, Pero kailangan- emergency siya. So kailangan mo lang siyang gamitin. I-charge. Oh. So paano siya ma-off? Ma-off man siya sa switch mo. Sa switch. Okay, Ah. i-off mo lang siya. Tapos, pagka burn out, hindi ka Then, halimbawa, walang ilaw at brown out. So, hindi mo siya magamit kasi nga, wala na siya. Ang gagawin mo lang po, yung takip, ang pinaka-importante, o yung daliri mo. Hindi, pero feeling ko mas maganda ito eh. Iba pa rin yung takip pag iwawala. Kasi, ito na yung magsisilbing hand, hawakan mo. Isa prank. sa prank. Ayusin na natin yung pagkalak. Ayan. Saha. Kasi may hawakan na siya ang bongga nito. This bulb is for only, Ano mo? yan. Magkano to, Sisi? 189 free shipping. 189 mga mams. Ano na? Kung hindi siya umaamin, dito mapapaamin mo siya. I-push lang dito kasi. Kasi itong takip, kailangan lang siya ma-push maigi. Amin na testing natin. Mas iba pa rin pag makita natin sa kanila using this cover. Hindi lang natin maayos yung cover. Ayan. Pinaka- Basta ganyan. Ititest muna namin bago i-ship. Kasi yung paper. Para mailubog natin siya. Meron yung ganito, ma'am, siya. Hindi pwede. Kasi dapat yung okay. merong init. Ano lang yung sa pagtali, sa Lubog. pag-ikot lang natin. Hata yung iba. Tingin tayo na iba para makita nila. This is 189 mga moms. Ayan 189. Testing ko itong isa. Kasi kung hindi baka ito yung problema mismo. Sa takip. Ay, takip.
Ayan po. Oo. Ito na may hawakan mga moms, oh. Naka-cover na siya. Naka-cover na siya mga moms. Ang kagandahan sa lahat po ng ating mga binibentang free shipping items po, meron 3 days warranty. Okay na ako lang sa duot. Sa diin. So mga moms, ano pang hinahintay ninyo? Iris. Pwede mo na siyang gawing hika. Kung gusto mo rumampa na may sarili kang lightings. Oh. Ano ba? Iwas ano po, ground. So wala kayong dapat ipag-alala. So kung pupunta kayo somewhere, susundin yung asawa nyo, yung anak nyo, this will do. This will do. Yes, ma'am. Christmas light, ma'am. Ma'am Fema. Tchadan! Yung isa lang muna. Ayan, maliwanag na rin po siya kung makikita niyo. Mapapaliwanag yun yung madidilim na parte. This is for only 189. Free shipping. Pa-screenshot tayo mga moms. Buy 6 for only 180 each. Kung 6. Kung 6 na piraso, 180. Not bad. Pangre-regalo Free mo. shipping. 180. 6 above 180. 180 pesos po. 180 kung 6 na piraso, kung 3 lang, 189 each. Free shipping. 189 po. Tapos paano ang pag-lowbat? Pag-lowbat po, again, ang gagawin natin, ikakabit nyo lang ulit yun dun sa ano ninyo, yung may on-off na ano, yan, isaksak nyo lang siya, then automatic, off mo lang yung switch, Charge. mag-charge na siya. Pag run out, mag-on Japon siya. Pero mga 30 minutes na. 30 to 1 hour. Yung lights, Oo. yung buhay nito. Oo. At So- least hindi kayo magdidilim. Ayan mga ma'am siya. 189. Kung marami kang stock nito, imagine, may stock ka nito, pwede mag 5 hours, di ba yung ganito mo? Basta i-charge lang po. At least once in a while gamitin na. Wait, araw-araw, ma'am. Basta naka-on siya, okay siya. Pag nawala ng kuryente, magkakailaw ka pa rin. Ouch. 189, pa-screenshot na lang po tayo mga moms. 189 free shipping. 189. 189. Mga moms, 189 lang. Screenshot 1, 2, 3. Ma'am, 1, 2, 3. 3. Mabigat kasi. Ha? Huwag na natin. Alam naman siguro nila ito. Okay lang din, pero papakita ko pa. Oo. Alam mo naman sila, iba pa rin pag nakikita. Ganun ba? For the business naman. Oo, order ka na, Aya Salvador. Ouch. Again, 189 po. 189 free shipping nationwide. Pakishare naman. Pakishare yung live natin mga moms. Okay. Bukas po ulit, magla-live ulit ako. Okay, eto na. Next natin ay ang ating... What's this? Flashlight. Wow. Solar flashlight. Solar flashlights. Ang dami nating mga solar items ngayon. Free shipping. 199 free shipping. 199 lang to? Pwede siya electric. Uy, gusto ko to. Ang ganda nito. 186 pieces above. Titigan nyo. Ay, Salvador, nandiyan ka ba? Titigan mo. Ang ganda nito. Kaya pala natatawa ko. Solar po ito. Ito po yung solar panel niya. Naloka ako. Lain kay Pa-screenshot. Ganahan siya. Ganahan ka. Parang gusto ko bumili nito ng akin. Magkano nga ulit si 199 ang isa, and then kung 6, 180. 180, oh. 180 kung 6 pataas, 199 po ang isa. Ayan. So, testing natin siya. Meron sa ulo at meron sa baba. Dalawa pa yan, ma'am, siya. Apat yan, diba? See? Okay. Paglobat grabe yung isa, kaliwanag, yung kaliwa, Parang pwede pang isa ba yung dalawa? tapos yung kanan. Ay, parang hindi, no? Kasi mas maliwanag yung taas. Oh. No? Maganda po ito, mga moms. Ano pa hinihintay ninyo? Sinasabi ko sa inyo. Ay, naalala naman parang yung pinapasukan. Ayun na nga. Order na kayo mga moms. So, aliw to. Nakakaaliw tong flashlight na to. Napakatalino ng gumawa nito. Grabe.
Napakabibo. Meron floodlight. Meron. Jake Uy. Meron din po, ma'am. Bukas na lang, ma'am. Siya. Ha? Bukas na lang. Meron tayong mga baratuhon na floodlight. Na floodlight. Sige, bukas po yun ng tanghali. Balikan nyo kami. Ito muna mga free shipping to eh. Oo. Mga free shipping po ito. 199 po. 199. Pa-screenshot sa mga gusto pong mag-avail nito. Parang hindi na nailaw pa. May other use pa po ba yan? Ayop ka, Aya. Alam mo na yun, parang tanga to. Ayan, 199. Solar light po. Yes, solar po ito. Solar light. Pero rechargeable din. Rechargeable din mga moms. Meron siyang cord, oh. Pwede mo siyang i-charge. Pwede mo rin siyang, syempre, solar, iba pa rin. Rechargeable siya at the same time, pwedeng solar. Ayan po yung solar panel niya. 199, paki-screenshot na po. 199. Flashlight, solar po. Solar flashlight, 199. 1, Meron 2, kami mga murahing 1, 2, 3. affordable lang na floodlights. 1, 2, 3. Pero syempre, di ba, hindi lang tayo dapat hahanap ng mura lang. Dapat yung quality rin. Tandaan nyo mga moms, alam mo, hindi masama mag-invest ng mahal sa mga gamit, especially kung matagal mo siyang gagamitin. Aanihin mo yung 100 pesos, tapos every week or every month ka bumibili. Doon ka na lang sa 1,000, taon mo siya kung gagamitin. Again, 199 pa screenshot ng ating flashlight. Yan. Bukas na ako reply, Ma'am Shi, ha? Marami nag-check, Ma'am Shi. Oh, di ba? Mamaya ako magre-reply sa details kung mag-order. Tapos bukas na yun. Diba? Lima kaya. 199 pesos or thousands mo. 199. 199. 199, Ma'am, Free shipping. Ma'am Gracie Ibanez, kumuha ka na. Mag-anim na piraso ka, 180 ang isa. Ibibigay ng 180 isa pag anim na piraso pataas. 180 kung anim na piraso. Free shipping. Free shipping pa yan na, oh. Wag kang ano. Mura na to. Sinasabi ko sa inyo, Pwede siya lalo na electric, free Ma'am shipping. Yes, rechargeable siya at the same time solar. Oh, bago natin yan. May eh. cord. Kaya nga, mga bagong dating po itong ngayon, simula ito sa item na to. Okay, next item tayo. Ito pwede maka-charge phone. 3-in-1 color. Meron tayong private street lamp without electricity. Wow, totoo ba Pwede to? din yan sa electric. Ang bigat ha? Mabigat to. Oh, shipping fee pa lang, magkano na? 190 pesos sa Visayas, 200 Paano pa pag sa Manila? Luzon. 200 plus na to. Oh. May sabitan, meron siyang ano oh, meron po siyang hook kung saan pwede mo siya isabit. Dibit-bet, anong tawag mo dyan? Handy. Pwede mo siyang bitbitin kung saan ka pupunta, magka-camping kayo, overnight stay kayo somewhere else, no, na walang ilaw. So, this is good. At saka, nakakaloka daw, pwede siyang electric, so pwede kang Charge. Pwede ka maka-charge din ng phone. ng cellphone. Oh. Talaga? Paano, saan? Dito na siya. I-open natin. Ito sa ilalim. Ito yung USB output. So, yung USB output na yan, dyan may papasok yung cord ng charger mo para makapag-charge. So, syempre, kailangan mo rin naman siyang i-charge muna sa araw. 'Di ba? Para along the way, pwede mo siya magamit. Magkano yung 6 na piraso? Pa-clear lang po. Pag 6 na piraso, 180 each. So, sa 6, where's the calcul? Tayo eh. 6 pieces above, 180 na, ma'am. 180 siya times 6. Two- 180 times 6. 1,080. 1,080 siya sa 6. Kasi kapag 199 times 6, 194. So, makakalis ka din talaga ng malaki-laki na halos 100. 100 ka 100 plus, Oh, no? 100 100 plus. Tapos free shipping pa, Ma'am Gracie. Kuha ka na nun. Kumuha ka na nun. Bihira lang yan. Bihira lang yung ganyang flashlight, yung ganyang hulma, yung ganyang itsura. Naku, sana makatulong tong bangs ko. Maraming bumili. Lalo na to, ito po ay... mga bagong natin. Uy, ang ganda nito, solar LED light po. Private, tapos pwede ka mag-charge. Pwede natin isample yung on. Ay, Liwanag. Ano?
Ano ba? Hello, shout out sa mga electric company dyan. Oh. Ma'am, Iwan. meron pang warm color yan. I-push mo Naiiba pa. Oo. Oh, 'di ba? So pwedeng warm light, tapos pwedeng white. Oo, warm white pa Japon, ma'am. Taray. Pag ito may colorful Oo. pa, iba. Meron pa. Hana pa. Oh, ayan, warm white. And then colorful. Wala na siguro. Ayan, Ana pa. nga. Oh, ito. Totoo nga, may colorful nga. Ano ba? Emergency na siya. Uy, Ibig ang sabihin, ganda pag nito. ganyan ka, sign yan. This is good. Ang ganda ha. This is for only 849. 849. Oy, ano ba? Free shipping to nationwide. 1,000 watts. Uy, grabe, 1,000 watts. Uy. 849. Barato na quality pa. Ang bongga ng ilaw. May remote to? Wala. Wala. Kasi emergency. Emergency lamp ito. Hindi ito pwedeng pang matagalan na ano. Ibig sabihin, baka gawin nilang ilaw ba? Emergency, ibig sabihin, pang murag flashlight siya. Oo, ang ganda. Kasi- May warm light, may white. Aha. Ilang watts? 1,000. 1,000 ba to? Yes, ma'am, she. 1,000 watts po ito, oh. Ito yung nakakaloka. May colorful. Oh. Ibig Para sabihin siyang niya, ano, ma'am, she, para siyang may police. emergency ba? Oo. Hindi, ito, maganda to pwede kasi mo- for emergency purposes, pag may kailang, ano, Aha. this is good pang Pwede rin sa pang, inyo. disco. Ang galing, oh. Hindi baka mapagkamalang may pulis kasi blue tsaka red. O kaya ambulance. Huwag no. Di ba, no? Ang ganda, oh, kabog. Mga mams, pakimain na. Nasabi ko sa inyo, 849 free shipping sa buong Pilipinas. Tantanan nyo na yung pagtitipid. 849 na lang, oh. 849 screenshot. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mga moms, huwag na kayo magdalawang isip. 849 free shipping buong Pilipinas. Ang daming style ng ilaw. Pwede ka pa mag-charge ng cellphone. Maka-charge. Oh, meron po siyang cord dito, oh. Basta po naka-charge lang yung ating solar panel. Ang bongga nito, Sisi. Kakaloka ka. Diba? Tapos free shipping. Ano ba mga moms? Free Bago shipping. Basta live lang ha. Kasi iba yung price ko pagka Facebook. Oo, pag hindi po naka-live. Oo. Shopee checkout ba? During- Hindi po. Dito lang sa live. Mag-PM ka dyan sa live May lang, Flores. Kasi iba yung price ko dyan, ma'am. She 1,099. Oo, during For live. pick up lang. Kasi pag live kasi at least mabilis bang ma-entertain at least ito talaga ma-sure natin na mga buyer yung iba. Mhm. 'Di ba kasi yung iba nang bubudol ba nang i-scam. So stop doing that thing, ha? Mga moms, dito walang budol, legit. 849. Free shipping. 849 free shipping kahit Luzon hanggang Mindanao. Mga moms. O kahit mga nasa isla pa kayo, free shipping. JNT, via JNT po tayo, mga moms. May cord na rin po siya kung sakaling i-charge. Meron siya, oh. Electric. Kung hindi nyo ma-charge via sun. Rechargeable din siya. Oh my God. Ano ba? No, payment first tayo. Inday Bayona. Payment first. Screenshot nyo na mga moms. Ako, nanggigigil ako. 849, oh. Ang mura nito. Tapos ano pa po siya? Ang bigat. Mabigat yung ano niya, oh. Merong sabitan. 200 ang shipping fee yan sa ma'am. Sa iba, oo. Sa Luzon. So, dito free shipping Oh, na. diba? Magkano yan? 849 less shipping fee, less packaging. Na 200. Less salary Kasi sa tao. depende pa yung ano, depende Oo. pa yung bigat. Kung gaano kabigat, di ba? Plus may warranty pa kasi ako na binipera sa shipping fee. Oh, di ba? Add Uy, on. 849. Ang laki ng maililes nyo, matitipid nyo rito. 849 po, mga moms. Screenshot nyo na. Ulitin ko lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nako. Excited na ako. May mga bago pa tayong product. Papakilala ko sa inyo. Ito na. Bukas na yung floodlights kasi parang nalulobot na yung energy na. No. Actually, marami pa kaming gusto ipakita sa inyo. Pero alam mo, mga moms, ito na. This is solar lighting system naman. This one naman ay maganda para sa Santo Sister. Flashlight din siya, Ma'am Si, pero pwede may 3 bulb. This one. 3 bulb siya na series na pwede mong magamit. Open Magamit. tayo kasi So, bagong dating ulit. na Oo, ito. bagong dating po itong mga items natin. May mga cord din siya na, ano to?
Pwede siyang gamitin Bakit mo may, dito. bakit may Android charging? Dito siya, pwede mo ilalagay. Rechargeable kasi siya? Okay. Okay, open natin. Ito mga ma'am, siya papakita namin sa inyo. Flashlight. Ano po muna tayo, payment first. So, ano po ito? Kabubukas lang. Mga ma'am, ako, ano pang hinihintay ninyo yung sinasabi ko sa inyo? Sa mga nagtatanong agad kung magkano to, nako. Panel. This is for only, Ayan, yan, ma'am. magkano to, CC? 799. Free shipping din. Oh. Grabe na. Yung kanina. Yes, pwede ring emergency light. Donlin ko. Oh my God. Tapos makakapag-charge ka pa ng ano mo, ng cellphone. Ito, flashlight din siya. Oh. So, ayan. 1. Ilan ba to? Ayan, doble na siya. So, dalawa na yung ilaw. Yung kanina isa lang. So, kung gusto mo dalawahin, yan. And, ano to sa baba? Flashlight din yan, ma'am. Meron pinupush dyan. Ito. Yan, sa likod. At yung sa gilid niya. Yung gilid na katawan po. Yan. And then, Ganyan siya kabongga. Tapos, ito po, may 3 bulbs. so pwede mo siyang isaksak dito sa likod. Pwede mong gamitin isa-isa. I-on mo, ma'am. Naka-on. Okay. Yan. And then, meron siyang switch. Oh, di ba? Tatlo yan. 3 bulbs. So, tatlo po yan. O, gamitin natin yung tatlo. Ipakita natin sa kanila. Pwede din maka-charge. Pwede ka mag-charge ng cellphone. O, dalawa. Ano ba? Inaano ba kayo? Oh, ano ba? Ang haba po ng mga cord ng meter. So, kung gusto mo maglagay nito sa 60 labas, meters. pwede mo ito i-display sa labas. Pang ilaw ninyo, emergency. Especially yung mga nasa bandang bukid, no? Maganda to, oh. Mga moms, paki-PM. Ito yung solar panel niya. So, pwede mag-charge din dito ng cellphone? Ng gadgets? Really? Oh my God, ang galing. Alam mo, ang bongga na talaga natin, no? 849. 799. Ito ay 749, hindi yung 849 daw. Yun lang. 849 ito. Ma'am G, Mabigat ito. ma'am, paki-screenshot po yung yung 849, please. Paki-screenshot po, tapos mag-message po kayo sa May Flores. Hi po. Ay, si kuya pala yun. Paki-screenshot po ha, tapos mag-PM sa May Flores. Okay, next. Ito po yung 749. 749 all in. Mami, 799. Ay, sorry, 799. Nag-aabono pa tayo. O, di ba nawala yung antok mo? 799! 799! May solar panel ka, may flashlight ka, may 3 bulb ka pa, may kasama pa siyang mga rechargeable at chuchuchu dito. Meron pa siyang cord. Mga moms, 799. Sarado mo na ka. Sino yun? Classmate mo? Wala na akong masakyan. Apps yun. Padlock. Si Ana. 749. PM lang po kayo Ano, mga moms. pagkain, ha? Para magka... Agoy. Mga moms, 749 pa screenshot. 1, 2, 3. 799 nga. Ano ba? 749. 799 na. Magkaabono pa. 799. Free shipping. Free shipping nationwide. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kabugto ang bongga. College na si kuya? Sa ato pa kay 3rd year college. Congrats. Yung isa kong anak kay 1st year college. Ito pa. Nagkalito-lito na rin yung nanay niyo. Okay, ito, isa to sa mga pinaka-favorite ko. Naku, ang ganda nito. Kanina tinesting namin to. This is what we call mini octopus. UFO. UFO. Solar din po ito. Sensor naman. Actually, may bumili na nito kanina. May benamana na kami. Kaya naman, online, buyer. Baka naman, gusto nyo dagdagan. Pero pick up, magkano yun, di ba? Ang bigay Mahal. natin. Iba ang bigay sa... Ibigay yung bili dito, Oo. tapos iba yung ibibigay niya na mas mura sa inyo dito sa live natin. So, ang solar niya, ito na. Nasa likod, kasama na po nakadikit. Sa pick up, 549. Sa live is 499. 499, mga moms.
Meron na po siyang kasamang bracket. So, ngayon kung gusto nyo po na mas ano siya, mas mataas, kayo na po bahala doon sa tubo. So, may remote control din po siyang kasama. I-testing na natin. I'm so excited. Shaden. Ayan mga moms. Nakaganyan po siya sa taas. Sensor. So, sensor po siya pag may dumaan na tao. Matic. Dim. Makikita siya. Tapos, pwede mong i-ano. Pero, syempre, iba-iba yung mode niya. Meron siyang plastic pa, ma'am, siya. Ay, sorry. Pero napindot siya, ha? Nawala pala ako. Yung sensor. So, ayan po mga moms. Pag walang tao siya, magdidim. Pero pag may nahagip po siya na anything na, ayan, na tao, or nagumalaw, or buhay na bagay, ayan, maiilawan po yan. This is for only $4.99. Free shipping. Mga moms, $4.99. Paki-screenshot nyo na. Kasi laki siya ng plate ng ordinary yung plate. Na plato. Yung malaking plate, hindi yung maliit. Ito hindi yung platito ha. Hindi yung platito ha. Plato po tayo. Plato talaga. So this is for only $4.99. Paki-screenshot nyo na mga moms. Free shipping. Pag in-order pa to sa online, iba na po ang presyo. Oo. Ngayon po, dahil live tayo, free shipping tayo. $4.99. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dami ka pang views. $4.99 mga moms. Nanggigigil ako talaga. Kasi sabi mo. Hinahantok na. Kaya pa ng power? Oo naman. Kaya pa? Diba natulog ako kanina? Ikaw ang kung kaya mo pa. Ako hindi. Kasi kanina galing pa po kami dun sa lupa ni Sisi Maymay. Ako ang bongga. Abangan nyo yung tugas namin. Ako. Ang dami pa. Ako. Ang ganda rin ng mga quality. Anyway, mga ma'am siya, yung iba bukas po namin ipapakita sa inyo tanghali po after lunch. Panoorin nyo po yan. Sa mga hindi nakapanood ng ating live, pwede nyo po siyang i-review. No? Screenshot nyo lamang yung mga orders nyo. Asahan nyo po yung reply ni Sisi Maymay. Yes, ma'am, she. Mag-reply Kaya lagi. pa ba? Mag-reply. Hanggang sa hindi pa muna siya mabitawan yung cellphone niya. Re-reply niya po yung mga mag-reply lagi. orders. Okay, again mga moms, maraming salamat sa panonood sa mga nag-share sa atin. Again, please click the My Online Shop. Follow nyo po yan kung may mga gusto kayo makita mga iwang items. And for more information and questions regarding sa mga product, PM nyo po My Flores. Ha? Maraming salamat. Thank you for tuning in at sa mga nag-share at sa mga nagmamind. God bless us all. Bye! Hindi na kinaya ng moms ko mga moms.